Yan po ang bahay ni Tatay Remy. Ito po yung kasama namin sa Toda. Si Tatay Remy parang pangalawang ano ko na rin. Pangalawang tatay na rin. Napakabait po niyan. Yan po. Yung may bakod po na yero. Yan po si Tatay Remy. Napakasipag po yung tao yun. Siya po ay kahit sa ganyang edad niya na ay talagang kahit pa rin siya. Pasada tricycle, hindi po tricycle eh. Mamaya po ipupuntahan po natin kasi kararating lang po niya galing sa bayan. Kasama yung anak niya, nagbili siya yata sila ng project sa school. Ito yung bahay nila. Kasi mga sa paano pagkikita natin ng konting tulong sa maliit na bagay. Ayun po yung naka ano na yun, yung naka bakod. Palabas na yung sa bakod. Yun po si Tatay Remy. Parang ko na lang. Ayan po siya. Mamaya po lalapitan po natin siya. Nagagaling ko lang ako sa bayan. Ito yung nasada. Ito may patigil-tigil din ang pasada niya. Kaya ito paano bibigyan din natin siya ng konting tulong kahit sa maliit. Ito yung lang sabi niya. Kasi pag natatawarin tinuturing ko na rin yung ano. Tinuturing ko lang yung tatay, pangalawang tatay. Sa lahat ng kasama ko dyan, napakababait nila. Kasi tatay din ay dalang tatay ng lahat. Pero maganda kasama. Masaya. Nagbibiro-biro kami dyan. Talagang mabait. Lapitan natin. Hindi ko lang alam kung nangupahan sila dyan sa bahay na yan. Mamaya po itatanungin natin. Lalapitan natin. Hello, Tatay Remy. Yung bahay ni Tatay Remy. Yan. Dito siya nakatira. Ito yung ano namin. Kasama ba nung lalaki? Parang kasama. Parang kasama. Yung isa yung nakalis lang yung nakabag. Hindi lang bag. Ewan ko saan pumunta yung ano. Baka may pinuntahan lang. Walang pupuntahan yun. Hindi nakakalabas yung batang yun eh. Saan ang pupunta yun? Baka may binili. Yung anak mo na lalaki nauna pa umalis yun ah. Yung babae wala. Saan may pupunta?
Ayan oh. Binili lang yan. Ayan, nag-aalala po siya at umalis yung anak niya. Dito po sila katara. Ito po yung bahay ni Tatay Remy. Siya po ay bali ang kasama niya dito yung anak niya at saka yung mga anak niya dalawa. Yan. Siya po yung nakuha na po ng bangko. At tatanungin ko na. Ito pong bahay ni Tatay Remy. Yan. Talagang masinop nito sa bahay. Yan. At talagang pinaglabas pa talaga ako ng ano, yung upuan. Ay, Ayan, kaway yan. Tatay Remy. Si Tatay Remy ay kasamahan ko sa tricycle. Siya yung parang may katayang pa na rin dyan sa ano, sa tuda. Siya yung ano. Ilan taong ka na ba tayo? 61. 61. Kamusta naman pamamasada mo? Ay, sipag lang. Ayun. Ilan po ba ang anak niyo, tatay? Dalawa. Dalawa. Babae, lalaki na. Sa babae, sa lalaki. Ano po ba kayo dito? Nag-uupa po ba kayo dito sa bahay? Ilan taon na po ba kayo dito nakatira? Maglilima na siguro. Ibig sabihin matagal-tagal na. Magkano po ba ang upa nyo dito? 1.5 lang. 1.5. Kasi medyo may kalumaan na. Marami nang ano. Yan po si tata yung ano. Sa pagka-tricycle lang po ba, inaano nyo yung ano? Pagkuha rin sa ano? Wala nang mag-pandemya. Ako yung tricycle na lang at nahirap sa labas. Lahat na doon kinukuha mo sa pagka-tricycle, pambayad sa bahay, kain. Talaga na napakasipag yung tatay. Araw-araw po ba kayo nakakapasada? Maliban lang pag ako'y naglalaba. Ibig sabihin po, paputol-putol yung biyahe. Kaya hindi masyado makapasada ng diretso. Ay, maraming trabaho. Nanay tatay. Anong grade na po ba yung anak nyo? Yung bunso, grade 6. Ah, Yung panganay, panganay mo ay? grade 2. Grade 12. Talagang ano. Yung ano po ba, nagbaboundary po ba kayo o sarili? Hindi parang boundary hulog yun. Boundary. Okay naman. Nasasambot naman yung biyahe. Awa ng Diyos ikukuha naman. Maigat ay ano, kahit pa paano yung nakakasambot din sa masada. Minsan, ano po ba yung ano nyo? Saan po ba kayo nakakapunta? Pasada? Bihira naman yung malayo. Malayo. Malapit din. Si tatay po kasi, ito ay siya yung katuda namin na ano, napakabait. Parang ba tatay po namin ng lahat doon, ano, mabiro, basta puro biro, puro sa masaya lang. Hindi sabihin sa ano, puro sa gulo. Ay magaling payo. Talagang sasakyan mo lang. Pag kayo pag hindi mo maiinis ka, siyempre, alis ka na lang. Kasi ganoon talaga sa mga terminal eh. Hindi nawawala yung mga biro-biruan. Yan, si tatay. Bali, ito si tatay, kaya pinuntahan ko dito ngayong hapon na ito. Kasi may isang kaibigan tayo, si Castillo Nicole, na nasa Hong Kong. Ay sabi niya, maghanap ako dito ng tulungan kahit sa kaunting halaga lang ay makatulong sa kanya. Dahil ang pagtulong naman ay hindi naman kailangan yung malaki o maliit. Basta bukas sa loob mo, sa gusto mo pagtulong ay ayos naman. Saan po kayo galing na tayo?
Ay, sa bayan. Sa bayan. Wala ako ng project ng mga bata. Project sa school. Taga saan po ba may-ari nito? Tinitira nyo? Taga rito lang. Taga rito. Sa ila lang. Ito yung bahay ni tatay. Oh. Ito yung bahay nila. Yan. Bali yung kasama niya lang yung anak niya dito. Dalawa, bali tatlo lang sila. Yan. Ito. Yan. Sana ito ay ano, makita ng mga ating kaibigan. Itatay napakasipag. Sa edad niyang ganyan ay talagang namamasada pa talaga siya. Kahit sa ganyang edad niya. Talagang para sa pamilya ay talagang kinakaya. Yung talagang kumbaga sa ano maiidulong mo siya na ano bilang isang magulang. Ako dahil ako yan, magulang na rin ako. Gagawin natin ang lahat para sa anak natin. Pamilya. Wala tayong sabihin na pahinga. Hindi yung ano. Basta para sa kinabukasan ng anak. Bibigay natin. Ano po ba ang pangalan niyo tatay? Na ano? Buong pangalan niyo? Remigio Ramos. Pinanganak ka po ano? Santa Cruz, Laguna. Santa Cruz, Laguna. 19 ano po? Taong Octubre 61, 1961. Ah, siya po ay pinanganak ng ano, kay ano, dito na. Ang asawa niya po ay dati ay taga rito. Hindi. Parte rin ng Quezon, pero hindi Porto taga Quezon. Siya po ay ano na. hindi dati. Saglit lang tatay, may kukunin ako ha. Saglit lang. May kukunin tayo, may bibigay tayo kay tatay. Ayan, kukunin natin sa tricycle. Ayan. Puntahan natin sa to. Para kahit pa ba, no? Makatulong dito kay tatay. Kahit sa maliit na... Yan. So, bibigyan natin ko kay tatay. Remy. Nasa tabing krusada na kasi sila eh. Dahil mayroon tayong kaibigan na nagbigay at talagang maganda yung hangarin na gusto tumulong sa medyo sa mahihirap. Yan. Bibigay na kita ito. Tatay, tanggapin mo itong ano, Ay, salamat. binibigay ni Castillo Nicole. Ay, maraming pong salamat, Sir Nicole. Vlog Castillo. Castillo. Maraming salamat po. Yan. Malaking tulong po ito. Salamat sa iyo, ano, Castillo Nicole. Salamat sa binigay mo. Sana mas marami pa tayong matulungan. Hindi lang si tatay, sa mga katulad ni tatay na ano, makapagbigay tayo kahit kunti sa maliit na bagay ay makatulong tayo. Salamat sa ano. Alam ko kahit ganyan na kaliit man yan ay sa ganyang halaga ay ano natin, makatulong man lang tayo sa yan. Si tatay. Alam ko ay kahit paano ay ano. Maraming salamat pala sa iyo. Sa iyo kaibigan. Alam ko pag napapanood mo to ay ano. Salamat sa binigay mo. Kahit paano makakatulong tayo sa mga gaya ni tatay. Sana ay kahit kaunti ay mabigyan natin ng ano. Kami po ay nilalamok na dito eh. Yeah. Dahil ano po eh. Mag-alas 5 na po eh. Yan. Alas 5 na nga po eh. Si tatay galing pa yan sa ano. Sundo pa ng nagsundo ka pa tatay ng ano mo. Siyante. Yan. Kagagaling na sa school tapos nagdiretso pa sa bayan. Yan. Tatay. Okay lang naman ito kahit malamok. Eh kami sanay na kami rin sila. Naglabas pa si tatay ng katol para matanggal yung lamok. Sana ay maging masaya din si tatay sa binigay natin. Kaibigan. Yan.
Sana ay mapasaya natin makatulong sa kanila dito. Kahit tayo man ay hikahos o ano, magtulungan lang tayo. Kahit sabihin ay hindi naman kailangan ay kayo maging maraming pera, maraming ano. Kung kaya mo kahit kunti, magbigay ka. Matulong ka sa kapwa mo. Ayos na yun. Ayos ang piningan ka tatay. Maraming salamat sa iyo. Nicole Castillo, salamat. At paano yung tulong mo yung nakarating dito. Salamat, salamat. Sana mas marami pang blessing na dumating sa iyo. Salamat sa tulong. Hindi pala sisindihan ni tatay yung katol. Malamok nga. Pag nandun sa probinsya, pag basta nagdidilim, malamok. Pero pag mga ano na, wala na. Bandang alas 7, wala na. Yan si tatay ano. Wala na kayo bang tatay na ano, pinagkakakitaan na iba? Wala na. Pero sa pamamasada. Pero minsan okay naman ang pasada. Kahit paano nakaka... Okay na. Yan, tatay. Hindi naman, konting kita okay na. Mahirap pwersahin ng katawan. Oo, lalo na ay ano, medyo may ano na, edad na. Ay, si tatay. Pag pinapagsinti pa tayo ng katol. Ala, ay magpapaalam tayo kayo no? Doon sa ano. Maraming salamat po. Tulong. Maraming salamat daw sa iyo, idol. Shout out daw po sa iyo. Castillo Nicole, salamat. Salamat. Castillo. Salamat. Salamat daw sa binigay mo sa kanya. Thank you, thank you.